don't stress your mind. We coming home tonight to you. Hello guys, Happy New Year. Hindi kami sa desierto. Manood kami ng fireworks at 12 PM. So dito lang kami kasi walang traffic. O yan, ang namundok, mga NPM. Oh, Let's go to the global village. Hi! Welcome! ay kuhang-kuha. Oh. Ting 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 ting. Si eruption. May dala pa kami pagkain. Manood lang kami ng fireworks pero marami kami pagkain. Up. Hi! Good evening! Happy New Year everyone! Ano yung ilaw? Oh, bakit yung ilaw? Tawa na! Tawa Bakit yung ilaw? Tawa na! Ito na pang mga kababihang na mundok dito sa Dubai. Yun, no? Welcome to Cityland Mall. Say hi naman sa mga kababihang nagpasalon. Sayang yung mga bohawk. Oh. Lady eruption on the floor. Dito na kami! Alright. Kahabaan po ng Highway 59. And there you go. Oh. Dito lang tayo sa ano, Uy! Ah, yan na. Mamaya na naman. Kaya naman alas 11, may fireworks. O alas 10. Ito ang ating mistisahing vlogger. And signing out. Mistisa And, Mayas. and maybe later. Mistisa, Alright. pero yung mukha, ano, Ah. Bisayang Bisaya. Yeah. Grabe Bis- yung ilaw. Bisaya ka man, napakasilaw. day. Sakit sa mata. Yup. Tama na yan, ang sakit sa mata. Alright. Baka hindi niya na-play. Malapit na kami sa Cityland Mall. Nasa city na kami. Nakita na namin yung mga ilaw. Galing kami dyan sa kabundukan. Madilim dito banda.
Ano yung mababa na yun? Ano? Ano yan? Rides. Ay si ano yan yung hammer. Oh, klaro na mga rides sa Global Village. Oh. Parang wala na tong katapusan na. Ay naku, what to do? Ayan, malapit na talaga kami sa Global Village. Klarong-klaro na dito yung view sa Global Village. Klaro na yung mga rides, oh. So dito kami naglalakad, diyan. Desierto diyan. Oh, galing kami doon. So napakalayo na yung nilalakad namin. Oh, busy-busy yung kalsada. Yung sa Burj Khalifa din. Saan ba yung Burj Khalifa? Hindi maklaro sa phone. Oh, yan. Mag fireworks din yan mamaya alas 12. So dito lang kami. Hindi na kami gumala pa sa labas. Dito lang kami sa malapit sa aming bahay. Kasi makikita din kasi ang dito fireworks dito sa Global Village. Ayan, oh my gosh. Ayan, ang dami-dami sasakyan. Oh God. I can't believe this one. Too much car. Ayan oh, ang daming nagparking na sasakyan oh. Oh my God. Tignan mo mga. Oh. Mga laruan ano? Parang mga laruan lang yung mga sasakyan. Ay, nako. Ayun. Lalabas pa kami sa ganito. Dito si Manay. Nako. Ay, grabe, Jude. So, ayan, hindi maklaro. Ayan, mga sasakyan yan, nakaparking. Oh. Mga sasakyan na nakaparking. Yung mga tao niyan, pumasok sa Global Village. O, diba? Ang daming sasakyan, parang mga laruan lang. Blurred eh. Ayan, so we are waiting for the fireworks. 12 o'clock. Happy New Year! Busy. So dito na kami. Malayo na yung nilalakad namin. Hanggang doon yata yun doon no? Sa bridge na yun. Alam di ko. See you later! Ay siya yung pinakamalapit na rin. Hindi na nasa lake. Oo. Maganda dito. Ano siya? Alas 10 na. Ay, 10:30 na fireworks. Ay, so every 30 minutes yung interval. Mamaya siguro 11. Then 12 na. Okay na mo yung pulburaw. Easy lang dito ang fireworks, no? Kung sa Pilipinas, hindi basta-basta. Ay! Amoy. Ay, siya. Yung amoy ng pulbura, no? Grabe. Hanggang dito. Tapos na. Mamaya na naman ulit. Fireworks. 11. 30 minutes. 11 p.m. na fireworks. Lang yan. Seconds lang. Sa Cool Club, mayroon din ka doon. Maganda pa nila, lapit sa amin. May tissue ka dyan, Jing? Meron. Yung tissue natin, asan? Nabasa na, uy! Hindi kasi tatay kasi madami. Mas marami na, di ba? Hindi ka dyan. May kulay blue. Aray! Siyempre kasi una-una pa yun. Titipid na sa'yo kami. Hindi, habang palapit at palapit. Yun na yung laso. Yan, yung Parang laso. pumapait na to ah. Hindi na malamig eh. Malamig natin sa rep. Picnic dito sa Kabukiran. Sa Arabian Ranches. Sa disyertohan. Desierto pala, desierto.
Mga villas dyan. Mga bahay na dyan. Medyo maglalakad ng ganito, hindi nakapadali ng gano'n, no? Ang lamig-lamig na dito. Nilalamig na ako. Ayan yung mga baon namin, isda. Healthy, healthy. Mga mantika. Oh, there you go. Happy New Year. Yan na. Happy birthday, Ate Lilia! Happy birthday, Ate Lilia. Woo! Happy birthday. Happy New Year! Nasaan ang birthday girl? Ay, aray! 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 Ah, yung Burj Khalifa din. Yun na yun. Ang Burj Khalifa din, oh. Lapit lang, no? Pero malayo din ito rin. Pero kayang lakad. Meron din yung sa Burj Khalifa, nag-ano na din. Ayun. Sabay-sabay. Sabay-sabay. So, parang ano-alupihan. Malayo na Ay, din. amo. Malayo yan. Malapit sa global. Ah, baby, give me money. Hindi naka-on yung video ko. Wow! Ay, more. Happy New Year, Luna. Buju, buju. Ay, wala pala tayong ano, yung ganyan. Ito, ito. Ay, di, matagal pa yan. Isa pa. 5 minutes siguro yan. Oh, grabe sa birds. Ayaw mo, bus na bigay ka rito na yan. Malapit. Malayo kayo. Woo! Ganda! Oh, wow,
5 minutes na. Wala, nandito na lang. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Mahihirapan kayo kayong pangalan. Tapos na. Happy New Year. Oh, yes! Pwede na ako sa mga utang ko. Hello. Happy birthday, Ate Lelia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Ay, hindi natin dinala yun ang birds na alam mo. Doon din. Ay, ayun na oh. Mas marami doon. Burj Khalifa yan, na oh. Mas maganda din ba sa birds na alam mo? Dito yung sabi. Ano, traffic. Ala, para ng mga old yung mga yan. Tingnan mo yan mamaya. Yung mga sasakyan na yan. Alas 5 na yan mag-aalis. Sino? Yung mga sasakyan na yan. Pinauwi yung mga... Mahaba doon. Hey, uwian na, uwian na. Ayun na, singgalawan na sila. Oh, nagkawalawan na yung mga sasakyan dyan. Paano ba yan sila makakilos dyan? Sikip-sikip. Ayan, sobrang traffic na. Uwian na. Galaw-galaw na. 2023. Welcome 2023. Kailan lang mo? Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Alamig na, alamig. Magliligpit na kami. Uwian na. Magligpit na. Magligpit na.